We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Legaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong back. Magandang hapon, Pilipinas. Hello world. Diyos, marahay na hapon, Bicolandia. Patuloy pa rin po ang bakbakan dito sa District 2 ng mga kupunan na nagnanais na makakuha ng magandang posisyon dito sa kanilang bracket o distrito. Sa ating Day 13 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. At muli po tayo ay nagpapasalamat sa LGU ng Bulan sa pangunguna po ni Mayor Romy Gordola. Mayor, maraming salamat po. At siyempre pa, kasama na dyan ang ating taus-pusong pasasalamat sa butihing governor ng probinsya ng Sorsogon na walang iba kundi si Governor Boboy Hamor. Maraming salamat po. At ayan, nakaabang na po ang bakbakan ng mga taga-Gubat kontra sa mga taga-Huban. Ito na si Mr. JB Salvedar. Sige, Kapa Morgan po kasama si Coach Paul Sepe ang magbibigay sa inyo ng play-by-play action mula dito po sa Bulan Gymnasium para once again sa ating third game ng ating Day 13 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Ayan, nakuha na sana ng mga taga Gubat ang unang possession pero naagaw ng mga nakapula. At ayan, Noy Pragoso scoring his first two-pointer of the ballgame. Yes, magandang hapon, partner. Yes, partner. Magandang hapon at magandang hapon po sa ating mga manonood. No? Itong Gubat, isa at tatlong talo ang kartada sa ating liga. At ito namang Huban, dalawang palalo at dalawang talo, partner. Itong
parehong kupunan na galing sa pagkatalo. So tingnan natin kung sino ang makakapag-redeem ng kanilang pagkapanalo dito sa ating laro. Oo, so this is another game of redemption for both teams. Alright, and Villanueva lets the ball fly, and the ball went out of bounds. So it will be Huban's basketball. Medyo nanibago ko sa Huban kasi mostly sa mga naging games nila, naka-light jersey sila o naka-white. Ngayon, pulang-pula. Itong mga taga-Huban, samantalang ang mga taga-Gubat, donning the white jersey and purple. That's Gokalen. At mali yung napasahan niya doon. So turnover, partner, on the part of Team Huban dito. Tingnan natin na on their last game, itong si Noy Purgoso, maganda ang pinakita, partner, doon sa kanilang laro. Although they came up short on that game against Matnog, partner. And yeah, big rebound for Gokalen. And now to Noy Pragoso. Balik kay Gokalen. To Pragoso once again. Nakita itong kakamping si number 10 na si Patrick Gliane. Right now, ito na, tumatakbo si Villanueva for Team Gubat. At Dino Miretso binigay kay Endaya. Endaya missing, but almost making that shot. Ito na, si number 18, Gokalen. So far sa koponan ng Huban, ang atake ng atake itong si Gokalen. Yes, partner. At also on that sequence, good block on the part of Villanueva. Itong energy guide din nila for Team Gubat. But may nakitang foul itong ating referee. Oo, while Yambao is driving to the basket. It's Serrano was called for the foul, who was fouled rather. So that's on Jomel Digamo. Missing on his first free throw itong si Serrano. So ayan, almost 2 minutes gone by, pero Huban pa lang po ang nakakaskor. Ayan, so narinig tayo ni Agil Serrano, kaya ipinasok niya na ang pangalawang free throw. Villanueva spots Digamo na nasa unahan, pero sabi ni Digamo mukhang madulas dito. Ayan, binigay kay Villanueva uli, and miss yung kanyang floater. At eto na si Gliane. Ayan, that's a lot of passing for Huban, pero maganda naman yung naging resulta. So first point on Patrick Gliane on our game, partner. Oo. So bago itong si Patrick Gliane, ngayon ko lang nakita itong in-start ditong mga taga-Huban, partner. Tama, ganun din yung puna ko. Prince Yambao na, tumatakbo. At he gets fouled while driving to the basket. So itong si Prince Yambao will be shooting 2 free throws now. So at the early stage of our first quarter, partner, talagang very aggressive itong mga taga-Huban on attacking the basket. So ayun nga, pasok ang unang free throw nito ni Prince Yambao, partner. Oo, so 6 na ang score ng Huban, samantalang ang Gubat ay wala pang naibubuslo. Belga for the rebound, and right now siya yung may tanga ng bola. Mukhang susubok na tong si Belga na may score. At yun na nga, pero hindi pa rin pumasok ang tira. Maganda sana yung bounce off the glass ng tira niya, pero medyo napalakas. Ito na naman ang mga taga-Huban. Noy Pragoso was fouled from behind, and Daya is obviously the one who committed that one. At medyo shaken doon si Noy Pragoso on that foul, partner. Medyo tinamaan siya sa muka. No, so parang hinahawakan niya yung kanyang mata or dun sa may upper part, yung sa may kilay. Chinek niya kung nandun pa yung kilay niya. And Noy Pragoso hitting the first free throw. So, 3 puntos mula dito kay Noy Pragoso sa ating laro, partner. Ay, salamat. Meron tayong pampagising. Ay, naku, nakalagpas. Sayang. Uy, ang sarap ng amoy. Ano ba yan? May pakape dito
So again, scoreless pa rin po ang mga taga-Gubat dito with 7 minutes on our first quarter. Still, they are finding kung sino ang makakaunang buslo dito sa kanilang grupo. And Diana overshoots. Hindi pa tumitira dito si Jumel Digamo, who's always almost the leading scorer for this Gubat team. Yambao now against Indaya, swings it to Gokalen. Gokalen spins and loses the ball. Merong foul na nakita ang referee. Bago pa man magtakbuhan ang lahat papunta sa court ng Gubat. That's a Noy Progoso. So first foul ni Noy Progoso. Partner, ito napansin ko lang, no? Hindi nila nakikita itong si Noy Progoso na nasa middle lagi. Kung very open si Noy, Hindi palagi. napapasahan. Hindi napapasahan. And Villanueva tried to score their first bucket pero wala pa rin. Gokalen binigay kay Yambao. Yambao umikot-ikot pa. At ayan, nakasungkit ng foul. Almost making the shot. Pangalawang trip nito ni Yambao sa free throw line. Yes, partner talaga. At ito talagang mga taga-Huban dito, partner, ang nagiging aggressive. That's why ito ang nagiging resulta, partner. Kung hindi nakaka-basket ay nakaka-fish sila ng foul sa ilalim because of that aggressiveness at the early goings of our game. Oo. Oops. Pumasok pa rin yung unang tira nitong si Prince Yambao. And right now, partner, still struggling pa din itong mga taga-Gubat still dito. looking for their first bucket dito sa larong ito. At ayan, pasok na pasok ang pangalawang tira nitong si Yambao. Meron na siyang 3 puntos. So this is Digamo. a 10-0 run. Oo. At wala pa rin. Still. Ipino, ipinasok na. Pero hindi pa rin wala pa rin silang score. At naipasok na din ang isa pang Digamo na si Jomari. Ayun na si Yambao. Very aggressive going to the basket pero he missed the shot. At eto na ang mga taga-Gubat. Villanueva will go to the baseline and will shoot instead. Wala. Gliani na may tangan ng bola. Binigay kay Pragoso. Pragoso naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Yambao and from Yambao to Duran. At downstairs. So, puntos na naman yon para sa mga taga-Huban. Yes, partner. 12-0 run for Team Huban and still struggling itong mga taga-Gubat on the early goings of our first quarter. Look at that good pass on the part of Prince Yambao papunta dito kay Jurel Duran. Akala ko that was just a natural pass. Behind the back pala yun. Oo, grabe. Good pass on the part of Prince Yambao. And of course, tawag muna dito ng ceasefire, partner, itong mga taga-Gubat kasi until now, scoreless sila dito sa ating laro, partner. Oo. Well, 12-0 sa ating laro. And I think we're about to hit the halfway mark. Oo, halfway mark. First quarter natin. Nakita ko kanina, nasa 6 minutes na tayo. So, kailangan ng magmadali dito ang mga taga-Gubat para makascore. Ayan, 5:29 ang nasa sa natin, oras. Villanueva will try again. Binigay kay Ipino. Ipino, nakita ang cutting na si Billy Belga. And finally, meron pang continuation yan. Kaya it will be a 3-point play opportunity para dito sa Gubat's big man. Ito, tingnan din natin yung napakagandang cut nito ni Billy Belga, but good recognition also the part of Ipino. Oo. So, Billy Belga completing the 3-point play opportunity. Tatlo na po. Nakatatlo na ang Gubat kontra sa 12. Now, Team Gubat is on the board, partner, for this game. Natatakot na ako. Baka masiro sila sa first quarter. Sabi ko, ibang klase to. Duran posting up against the smaller Digamo at nag-decide na ipasa pero naagaw naman ng isa pang Digamo na si Jomari. Ayan na, Villanueva finally scores
for Gubat. That's Arnie Villanueva. And one ba yun? Oo, babawiin naman sa kabila nito ni Noy Purgoso with that end one play. So maganda talaga ang start nito ni Noy Purgoso na naman partner dito sa ating game. Tama, meron na siyang 3 puntos and madadagdagan pa ito kung maibubuslo niya ang mga free throws na ay iaalay sa kanya ng ating mga referees because of that foul while trying to score. Ayun. So that's a counted. Counted yun, partner. Akala ko hindi nakapasok. Hindi ko na malayan kanina. Okay, so Noy Purgoso completed a 3-point play opportunity. And right now, meron siyang 6 na puntos dito. Joe Marie, lets it fly. Wala. So it will be still Gubat's basketball at 14 seconds to shoot. 4:37 ang natitira sa ating first half. Missed pa rin. This time it's the guy in number 27. At itong si Prince Yambao, diretso doon partner on that drive. Wala man lang umistop kay Prince Yambao on that drive. At meron na siyang 5 puntos. Naagaw yung pasa ni Billy Belga doon. Kaya eto, nandito ngayon. Pero nakabalik na naman sa kanila bola. At nakita ni Billy Belga na mas malaki yung chance na ma-shoot ang bola nitong si Epino. So Epino gets his first 2-pointer of the ball game. And also, itong si Bargario, sumagot naman sa kabila, partner. Alright. With his own version of 2 points. So, ito, pasok na dito si Bargario, isa sa strict shooter itong Huban. So, palitan na dito ng score. Until now, struggling itong si Jomel Digamo. And Yambao easily puts that in for Huban. Another 2-pointer for Yambao. Yes, 7 points na itong si Yambao, partner, dito sa ating laro. Tama. Oo. With 3 minutes and 19 seconds, ayun. And again, Digamo misses that layup, partner. Pero nakabalik muli ang bola sa mga Gubat. It's oh, what a shot! Pero hindi pumasok ang tira nitong si Jeremy Istor. Talagang slow start, partner, for Jomel Digamo on this game. Until now, scoreless itong si Jomel. Oo. Normally, siguro sa mga ganitong oras, nakaka-8 na yan. Si Bargario naman, coming off the bench, partner, 4 na puntos. And yun, partner, medyo nanilingat dito itong mga taga-Gubat on the defensive side. Medyo may konting malas na din siguro, partner. Kailangang medyo paigtingin na lang yung kanilang depensa na alam naman nila na ayan na, yung score ng mga taga-Huban, iniiwan na sila pa konti-konti, dahan-dahan. So they need to be aware of that, and etong si Jomel needs to help in the scoring. And ayan, help by in scoring kamo, sabi ni Billy Belga, ako na bahala dyan. So hitting his first 3-pointer of the ball game, meron siyang 6 points sa larong ito. Yes, partner. Bargario, sinubukan sana from the corner pero di pumasok ang kanyang tira. At ang referees nag-decide na after that play or missed shot by Bargario ay mapupunta sa free throw line itong si Noy Purgoso. At tinawagan doon ng foul itong si Billy Belga. At pasok yun for Noy Purgoso. Again, partner, on my count, partner, itong si Noy Purgoso, 8 points na dito sa ating laro, partner. Sige. Make it 9. So, papalitan muna dito si Noy Purgoso, partner, para makapagpahinga with 2 minutes and 20 seconds. Lamang po ng 14 ang mga taga-Huban dito sa ating game. At pasok na si Planas at saka itong si Serrano para sa Huban. Jomel, wala pa rin. Medyo may konting alat. Nakasama itong si Jomel Digamo. The meantime, Serrano using his left. Wala.
Medyo tumama pa siya sa poste ng ring natin, kaya medyo nagalaw. Grabe, no? Oo, partner. At kung mapapansin mo, doon sa sideline, yung coach sabi, drop pass mo. Kasi tatlo silang nakapula doon sa transition na yun, partner. Oh, that's the best thing that he could have done on that particular play. Kaya lang masyado siyang siguro natakaw doon sa opportunity to shoot. Planas for the follow-up shot. And yes, it's good. That's the first two-pointer nitong si Planas. Giancarlo Planas. Again, coming off the bench also to. Maganda ang pinapakita din sa ating liga nito ni Giancarlo Planas, partner. Tama. And Billy Belga kicks it to the corner. Now, Digamo. Jomari scores. Going to the basket. At ayan, meron na ring 2 puntos na naiko-contribute itong si Jomari Digamo para sa kupunan ng Gubat. Ito, napapansin ko dito, partner, talagang ito at the first quarter pa lang talagang grabe ang energy na pinapakita nitong mga taga-Huban, partner. Oo. On attacking the basket. If they have their opportunity talaga, they are attacking, keep on attacking the basket and keep attacking the defense of Gubat, partner. Reason why they're leading by 15 at 1:21 remaining. At ayan, mag-free throw pa itong si Prince Yambao. Pasok ang kanyang unang tira. Meron na siyang 8 points also, partner. 8 points. And short yung pangalawa. Ito na, si Jumel. Nasa kabilang banda na ng court. Muntik nang mabitawan yun ni Billy Belga. At yun, tumihira ng medyo wild ng konti. Itong si Billy Belga at sabi sa referee, parang may foul doon, sir. Sabi naman ng referee, wala, malinis yun. So siya mismo ang tinawagan ng foul. Siya pala yung tinawagan ng foul, kaya nagre-reklamo sa referee. And penalty na dito, partner, itong mga taga-Gubat. And natawagan pa ng warning for technical itong si Billy Belga on that play, partner, because of resentment to a call sa ating referees. At may report tayo, partner, mula kay Miss Danica Garcia. Danica, ano bang balita dyan? Thanks, Coach Paul. Ayon sa team Huban, we will fight together, we will lose together. Yan ang sinabi sa akin ng head coach ng Team Huban na si Coach Aris Garjan. Ayon sa kanya, kailangan lamang nilang makabawi ngayong game dahil naging mabigat para sa kanilang lahat ang pagkatalo noong isang araw kontra sa Team Matnog. Pinapanatili niya rin ang proper adjustments palagi, especially every time na bago ang kanilang nakakalaban. At pag sakaling nakakalamang na, dapat mas lalo silang sama-sama. Yan lamang ang latest dito sa courtside ng Team Huban. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Danica Garcia. Ayan, sama-sama sa hirap at ginhawa. Yan ang motto ngayon ng mga taga Huban. Sino nakascore doon, partner? That's on Serrano, Adjil. But sinagot naman siya nito ni Garcia. Kakapasok pa lang, naka 3 points na for Team Gubat, partner. Ay, grabe itong Garcia. Nagpakilala ka agad. Si Jay. And the store was fouled by Leomar Elpos. Ayan si Leonard Elpos. So 14 seconds on our first quarter. Warning for penalty itong mga taga-Huban dito. Epino to Jumel Digamo. Digamo tumingin muna sa relo. Ayan, 6 point. Make it 3 seconds lang to shoot. And to complete the first quarter. At ito, butit nakascore doon ang mga taga-Gubat bago tayo magtapos ng ating sa ating unang yugto. Yes, partner. Good on the part of Jay Garcia. Kakapasok pa lang, partner. Nakapag-contribute na for Team Gubat ng 5 points, partner. So that cuts the lead of Team Huban. So right now, the score is 17-31. Lamang po pa rin ang mga taga-Huban, partner, because of their good start, partner. Nitong first quarter, 12-0 run ang talagang ginawa nito dito sa ating first quarter pa lang. So titingnan natin
kung magtutuloy-tuloy ba ito for Team Huban or makakabawi dito itong mga taga-Gubat, partner. Oo, medyo mas may energy kasi sa pag-start ng game natin itong mga taga-Huban, kaya sila yung lumalamang ngayon kontra sa Gubat. Pero kung siguro papantayan o hihigitan ng mga taga-Gubat itong energy, meron itong mga taga-Huban, I believe na makakahabol ka agad itong mga taga-Gubat, and this will turn out to be an exciting ball game kagaya ng mga previous games kanina. Yes, partner. Talagang yung laban kanina The first game that you covered, partner, Medyo talagang napaka-exciting. Yung Bulusan kontra Matnog, talagang even ako kanina na nanonood, talagang napapasigaw din ako. Oo, nakikita nga kita kanina eh. Anyway, ayan, forcing the issue number 17 na si Villanueva. Bago yun bagong salta for Gubat, si Lopamilla. Gokalen missing from way downtown. And again, pasadahan ko tong mga leading scorer natin. For Team Gubat, we have Billy Belga with 6 points, partner. At sa kabila, we have Noy Progoso with 9 points already sa ating laro. At mayroong 2 rebound. So far, si Noy Progoso leading all the scorers, ano? Yes, partner, for both teams. Pero nasa bench siya ngayon. At nakawala ang bola sa mga kamay nitong si Margario, kaya it will be Team Gubat's basketball. Villanueva now, may tangan ng bola against Planas. Spins. And pinapakitaan ng magandang dribbling skill itong kanyang katunggali na si Planas. Nasa kay Villanueva pa rin ang bola. Tumira at nagmintis. Labitag to Planas. Planas, dire-diretso. Pero gusto sanang ihulog kay Labitag, pero iba ang nakakuha. At ayan, nasa kanila pa rin ang possession. Muntik nang ma-shoot yun ni Serrano. But ayan, nagkagulo ang mga players. Hindi nagustuhan ng call nitong referee na the ball will stay with Huban. Okay, so At may coaches challenge dito, partner. Ito mga taga Gubat. I think this is too early for a coaches challenge, partner. But that is the decision of their coach, partner. Again, 17-31 lamang po ang mga taga-Huban dito. But the referee is signaling talaga na same ball, partner. Pero hindi nagustuhan ng kanilang coach na si Coach Norman Espinida for Team Gubat. That's why tumawag ito ng coaches challenge. So, sige, we will see kung magiging successful yan. Oo, partner. But again, ito pong ako, Bicol Cup Sorsogon, isinatid sa inyo. Of course, ni Congressman Saldico at ng ako, Bicol Party List. Of course, kasama dyan si Kong Jill Bongalon. At again, maraming salamat also, partner, sa ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, kasama ang kanyang kapatid na si Assistant Commissioner Ino Rivera. Oo, at mga kasama niya sa committee, ang masisipag na mga behind the camera, na mga tao na making this happen sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region. Ayan, Commissioner Lloyd Rivera, si Press Chard, Press One, sino pa ba? Sa MBC, partner, sa side naman ng ating broadcast team. Nag-broadcast naman. Siyempre, ang IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, has been the team who's been covering this very promising league dito sa Bicol Region, ng Ako Bicol Cup. Again, ang INBC stands for Infinity Media Broadcasting Company, sa pangunguna po ni Boss Russell Oreta and Sir RJ Edosma. Successful, partner, yung kanilang challenge at naibalik ang bola for Team Gubat, partner. Oo, so now Villanueva with the ball, hands it off to Digamo. Digamo now asking for a screen at drops it off to number 2. Ayan, sino ba yung number 2 ng Gubat? Si Jay Garcia, who contributed 5 points already para sa kanyang kupunan off the bench.
muntik na maagaw yon, pero na-shoot pa rin itong si Elpos. Leonard Elpos with his first 2-pointer of the ball game. So 33 na dito ang Huban, 17 ang mga taga-Gubat. So it's a 16-point lead. Tama ba ang calculation ko? Or ang mathematics ko? Duda ko eh. Anyway, Labitag now. Ito sigurado akong si Labitag ang may hawak ng bola. Binigay kay Serrano. Serrano ay ipapasa sana sa referee. Pero ayaw tanggapin ng referee ang bola. Kaya it will be Villanueva's ball and the rest of the Gubat team. So ito, tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga-Gubat, partner. Oo, So, medyo parang may plano sila. May ginagawa sila ngayon eh. But And again, Jomari hits the air. still misses, partner. Talagang medyo maalat itong mga taga Gubat dito. At hindi nila na-execute yung gustong ipagawa sa kanila ng kanilang coach. Oo. Sa puntong ito na sila ay talagang nalalamangan ng double digits. Labitag with a behind the back crossover, pero medyo telegraphic yung pasa, kaya lang the ball went out of bounds, so it will be a sideline throw in for Planas and the rest of the Huban team. Binigay sa baseline kay Elpos ni Labitag ang bola, nahirapan siya doon, at eto na, tumatakbo ang mga taga Gubat, pero hindi na ibuslo ni Garcia ang transition play, and that shot was blocked. Pero merong second chance. At ayan, si Planas doing it for Team Huban. Yes, partner. 4 points dito kaya Planas. At nakakuha na naman sila ng steal doon. Elpos bumangga kay Garcia. At walang tinamaan. Walang tinamaan doon sa kanyang tira. Garcia hits it and gets the continuation. Grabe yun. That's turnover the part of Elpos. At sa kabila, nag-foul pa siya, partner. So medyo masakit yun for Team Huban. Tama. Yun. That's on Lofamia naman, yung score. That's the first 2 points of Daniel Lofamia sa ating laro. I thought it was Garcia. So it was Lofamia who scored the first 2-pointer. Pumasok yung kanyang free throw, no? Mintes, partner. Mintis ba? Okay, so sige. Ayan na, tumatakbo ng matulin. Itong si number 23 na si Irenyo. First time din na maipasok itong si Irenyo. Most of the time, sa first quarter pa lang, pinapasok na di ba? Yes, partner. And medyo nag-struggle naman dito itong mga taga-Huban in terms of their transition na ginagawa, partner. Hindi sila makakonvert dito. Oo. And we can see right now, grabe yung maigting, yung depensa na pinapakita ng mga taga-Huban. Pero madaling nakascore o madaling nakatawid yung bola, kaya madaling nakascore itong si Lofamia. That's his second 2-pointer of the ball game. Balik sa 14 ang hinahabol dito, partner. O naagawan itong si Planas dito ni Villanueva. Good match up on the part of Planas and Villanueva, partner. Kung napansin mo, match na match itong dalawa. Oo. Magkakatawan eh. Muntik na sanang ma-out of bounds yung bola, kaya lang matalino tong Villanueva. Pinatama niya sa mga binti nitong si Planas, kaya si Planas yung merong last touch ng bola. Merong foul na nakita ang ating referee. Mukhang si Labitag ang tatawagan. So yun na nga, si Leonardo Labitag tinawagan ang kanyang first personal foul. That's the first foul of Labitag and a second team foul of Huban. But again, Villanueva. Yeah, going strong to the hoop for that bucket. So, ika-4 na puntos din, partner, nito ni Arnie Villanueva sa ating laro. 35-23, nakakalamang po ang Huban ng 12 puntos dito. At sige, maya-maya nakaabang ang ating isa sa mga courtside report. O, eto na, pwede na natin ipasok si Miss Jessa May Navales. Jessa May, pasok.
Kapa Morgan and Coach Paul struggling yet trying. Ganyan nga mailalarawan ng pinapakitang performance ng Gubat ngayon. Wala man sila sa momentum at the moment, napakahaba pa ng time to make adjustments para makabawi. Kaya naman sa pagpasok ng second quarter, coaches of Team Gubat headed by Coach Norman Espinida instructed the players to try to run the game dahil aminado sila na mahina sila sa ilalim. Dagdag pa ni Coach na seryosohin ang laro but don't forget to enjoy. Yan muna ang latest mula sa Gubat bench. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, narinig ko yung word na enjoy. Ang importante, nag-e-enjoy daw sa game. Ayan, so hopefully nag-e-enjoy po kayo, lalo na itong mga magandang nakikita natin na nandito sa loob ng Bulan Gymnasium. Live spectators natin, ano? So, yan, nagagandahan. Yun, ngumiti na, partner. Kanina mukhang hindi nag-i-enjoy. Ngayon, ngumiti na. Ngayon, nag-i-enjoy na, no? So, nakita kasi yung itsura nila sa screen siguro. So, again, may coaches challenge pala tayo. Mabalik tayo sa ball game for Team Huban, partner, on that last play. So, yung Huban naman ang early coaches challenge. So, normally, natin sa mga games, talagang i-preserve nila yan for the best time, which is the crucial times at yan. May nakita tayong mga lovers inside the Bulan Gymnasium. So again, iniimbitahan natin yung mga malapit lang dito, partner. May isa pa tayong laro mamaya, yung home team na Team Bulan will be facing Santa Magdalena. So kung malapit po kayo dito, after nyo siguro magsimba or kung ano man yung mga errands na ginawa nyo, pwede kayong mag-relax dito at manood ng ating laro dito sa Bulan Gymnasium. For our Sunday treat for you, our 4 games na inihanda po namin para sa inyo, ano, ngayong napakagandang linggo ng hapon. Actually, it's now now safe to say good evening. Ano, dahil gabi na. And of course, partner, ito, nag-chat sa atin. Batiin natin ng happy birthday si Jerry Loria. And shout out kay Radki, Alfie, Alexis, Bert from Nicole. So, happy birthday po, Jerry Loria. And shout out kay Radki, Alfie, Alexis, Bert from Nicole. So, kay Ate Nicole galing ata yun. Kasi chat ni Wadi. And of course, batiin ko din itong si Coach Mark Dasal ng Naga. Man-to-man kaagad yung dati kong player sa Naba, Digamog. Yan, yung sinasabi niya, talagang pinapahirapan itong si Digamo ng mga taga-Uban. Kung mapapansin mo kasi, partner, kanina pa, talagang kinikage defense talaga itong si Digamo, no? So talagang hindi siya dito pinapaporma. So, yun, Coach Mark, hello. Sabi nga, Coach, painom ka naman dyan. Kaya naman hirap na hirap itong si Jomel Digamo to score dito sa larong ito. Wala pa siyang naipupuntos, ano, itong si Jomel. Yes, partner. So talagang siya dito, struggling kasi talagang scouted ito si Jomel dito. Oo. But still, nasa loob siya at hindi siya pinapalitan because alam ng coach na si Coach Pinida kung ano yung worth nitong si Jomel Digamo. At nakisali na din itong si Gokalin, partner, dito sa puntos, ditong mga taga-Huban. First 2 points dito ni Mark Gokalin sa ating laro. Ayun, sige. He started the game kanina, pero ngayon pa lamang siya nakakapuntos. Labitag for the rebound. That long pass was anticipated by Villanueva. Villanueva off the glass, malayo. At ayan, almost same scenario kanina na na-rebound ni nakarating na sana dito sa opposite end, pero hindi na-manage ng dalawang nakapula yung bola, kaya it went out of bounds, and right now it's Erenyo with the ball para sa team ng mga taga-Gubat. At tingnan mo itong depensa ni Guiliani, partner, dito kay Digamo. Oo, talagang hindi binibatawan. Kung pwedeng magpalitan na ng mukha itong dalawang ito, magpapalitan na ito, partner. Talagang tinatao nila itong si Digamo dito sa larong ito. In the meantime, La Familia just scored over Noy Pragoso kanina. And right now, it's Huban's basketball. Oops, walang mapasahan doon. Itong si Gliane.
Matuli na tumakbo for the bucket. Itong si Erenio for Gubat. At ayan, first two-pointer ni Rick Erenio. At 4:36, nalalabi po, 10 na lamang ang kalamangan nitong mga taga-Huban. Kanina ay umabot yan ng 17 ata kung di ako nagkakamali. But right now, we have a ball game here. At ayan, again, we take a look at some of the beautiful faces na nandito sa loob ng Bulan Gymnasium. Ayun nga, 10 na lang yan, partner, ang inahabol nitong mga taga Gubat dito because of that good capitalization nila when it comes na nagte-turnover itong mga taga Huban dito. So yun ang maganda pinapakita nila ngayong quarter na ito. For team Huban naman, medyo there's a slight miscommunication on their part. So and then again, kanina ko pa sinasabi, minsan nga yung transition na ginagawa nila is minsan hindi nila nako-convert into points. Kaya dapat i-capitalize nila yan, partner. Oo, they need to be careful with handling the ball, managing the situation, the transition plays. Pragoso sizing the defense of Loctomia at naagawan silang bola nitong si Erenio. Erenio na, mabilis na naman tumatakbo. This time was almost blocked but nandun itong si Villanueva to save the day. That's 6 points. 6 points of the ball game. Again, partner, ito kung mapapansin mo, even the last game nitong taga-Huban, partner, against Matnog, pag ganyan ang naging senaryo na lagi silang nagwa 1-on-1, hindi nila naiikot yung bola, medyo mahihirapan sila dito, partner. Ganon na ganon ang nangyari sa kanila during that Matnog game. At ayan, Prince Yambao drains a 3. Nakakarami na rin ito si Prince Yambao. Meron na siyang 11 points. Yan, again, muntik na doon itong mga taga Gubat. Another turnover na naman sana, but last touch on the part of Noy Progoso. Villanueva now has the ball against Planas. Crossing over. That's a nice shot from Villanueva. Nakakawalo na itong si Villanueva. Now it's Yambao. Yambao, dire-diretso din at nakakuha ng foul. Erenio nagre-reklamo. Nakataas lang yung kamay ko Talagang hindi makapaniwala itong si Erenio sa naging desisyon ng referee. Even itong si Coach Norman Espinida, talagang nireklamo niya doon. But the referee is signaling yung cylinder, partner, medyo in-evade ni Erenio. So Prince Yambao, it's an air ball. Napaka-awkward. Very uncharacteristic for Prince Yambao, no? Very, but it happens talaga. Kaya lang, very unusual. Ayun, so di na tayo pinaya nitong si Yambao. Sabi niya, I'll make it a point na maipapasok ko na yung pangalawa. Billy Belga to Villanueva. Villanueva was blocked, but merong foul mula dito kay Noy Pragoso. That's the third on Noy Progoso, partner. Ay, grabe, wala pang third quarter, meron na siyang 3 foul. At meron pa tayong 3 minutes and 21 seconds na natitira dito sa ating second quarter. So, delikado si Noy Pragoso. Ingatan niya yan. So, pasok, partner, itong unang free throw ni Arnie Villanueva. So, ito pansinin ko lang yung kanina, Prince Yambao, 66.7% on the free throw line, partner. Grabe. Another, pasok yan for Arnie Villanueva. 2 for 2 sa free throw line, partner. Meron na siyang 10 puntos. At naagaw ang pasang yon ni Billy Belga. And he scoops it in using the backboard.
Yambao missing, pero against his own miss. At ayan, he's battling for it still. Fragoso, wala din. At ayan, si Villanueva na umikot with a spin cycle and no, wala pa rin. Battling for the rebound, Digamo and Gocalin. Erenio to Digamo. Digamo still looking for his first two-pointer. Billy Belga, short on that one. Merong nakitang foul ang referee. Mukhang si Noy Fragoso ang tatawagan doon. Oh, that's his fourth personal foul. So, isa na lang. He will be excluded of this ball game. Yun ang magiging big development partner on the part of Team Gubat. Oo, Kasi yun nga. makakahinga dito ang Gubat. Oo, kasi kanina, as you can hear the report partner kanina ng ating magagandang CSR, sabi niya nila talagang medyo alanganin sila when it comes sa middle. Sa size, oo. Oo, sa size. But right now, medyo mag-iiba ang complexion ng laro pag naipaupo talaga nila ito si Noy Fragoso dito sa ating game. So maybe that's their plan na mailagay sa foul trouble itong si Noy Fragoso, and they succeeded kung ganun ang kanilang naging plano. At ayan, Bargario hitting a three. That's the first triple of Joshua Bargario sa ating laro. Tama. Merong whistle. Anyway, Joshua Bargario now has a 7 points sa larong ito. So that's the first foul on Jeremy Store sa ating laro, but fourth team foul on the part of Gubat. Nasty crossover nitong si Planas. Binigay kay Yambao. Yambao scoops it in. So meron ng 14 points itong si Yambao. And in still partner, walang numbers coming from Jomel Digamo on this game. Talagang heavily guarded siya dito, partner. At ayan, he gets fouled. Hindi rin siya gaano talagang tumitira because talagang naiilang siya sa dumidepensa sa kanya. So penalty na. So dito magkakaroon ng pagkakataon itong si Jomel Digamo na makascore ng walang pumipeste sa kanya. Kaya lang yun. Still struggling, partner. Hindi pa naipasok ni Jomel ang kanyang free throw. So ito dapat, partner, talagang maibalik ni Jomel ang kanyang kumpiyansa dito, partner. Kasi at the early goings ng ating game, talagang parang walang nangyayari. Kasi talagang binabakuran siya dito. Kung mapapansin mo, kanina, partner, dalawang player ang pinagpapalit-palit nila dito kay Jomel Digamo para bantayan lang. Oo, and successful naman sila. Gocalin hits a three from the corner. Ayan, patuloy po na lumalamang dito ang mga taga Huban. Pero yon, all alone doon si Erenio for the bucket. That's a good steal on the part of Arnie Villanueva. Now Gocalin again. Oops. Nice move. Nice shot. Back-to-back shots from Mark Kian Gocalin. At ayan, nakabuslo na rin ng 3 points. Itong si Jomel Digamo. That's his first. 26 seconds remaining. 41-51. 10 ang kalamangan ng mga taga-Huban. Planas. Binigay sa poste kay Serrano against Villanueva. Short yung tira. Cut out of bounds ni Store, partner. Balik sa Huban ang bola. 8 or make it 8 with 8 seconds to shoot. At merong 3 segundong differential yung ating game clock at shot clock. Yambao. And anong naitawag ng referee? That's a stepping violation. So nice defense
on the part of Billy Belga. So time out sila to talk things out kung ano ang magandang siguro play na gagawin nila para makascore sila dito sa huling pagkakataon sa first half. Yes, partner, but the inbound will be still at the front court nitong Team Huban. Titingnan natin kung ano ang gagawin nito ni Coach Norman Espinida and the rest of the Gubat squad sa ating pagtatapos ng ating first half, partner, dito. At nakakalamang pa rin po itong mga taga Huban dito sa ating laro. At lamang pa rin tayo dahil nakakakita tayo ng mga magaganda. At saka, syempre, at unti-unti na din kumakapal, partner, na itong mga tao natin dito. So, kanina halos mapuno na to nung maglaban ng Bulusan at saka yung Matnog. Oo, partner, kasi napaka-grabe yung dalang supporters ng mga taga both teams. So, Matnog at Bulusan talagang at malapit lang kasi dito yon sa Bulan, partner, if I'm not mistaken. Kasi malapit lang din talaga. At yun ang naging plano. Hereño was blocked. So, meron pang natitira po na 1.2 seconds. Tingnan natin kung may shoot pa nila ito. Nakatira pero hindi na i-shoot. Nakaroon ng opportunity but it didn't happen. Ayan, so that will end our first half action. Na lumalamang pa rin po ang Huban ng 10 puntos, 51-41. Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Natabang na, kasunod pa. Ako si Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe at kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone.
nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga ka-team po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup Sorsogon, Day 13, ang ating Game 3 ng ating apat na laban sa ngayong araw na to. At naglalaban po sa ngayon ang Huban at saka Gubat. Pero bago natin sila balikan, ito muna, pasadahan muna natin ng statistics. Yes, partner, for both teams, halftime statistics nitong dalawang kupunan. Bench scoring, partner, halos pantay, 13 points for Gubat, 16 points mula dito naman sa mga taga-Huban. Points in the paint, halos pantay, partner. Sabi nga, not evident naman, partner, yung height disparity because yung effort naman talaga na binibigay nitong mga taga-Gubat in terms of scoring sa loob is talagang nandyan. For turnover, ito lang, partner, ito kaya medyo nakakabalik dito itong mga taga-Huban because look at that 13 turnover of Huban, partner. Grabe, Kaya, against 2. Oo, against 2. So medyo nakabalik dito ang mga taga-Gubat because of that. And fast break points, sabi ko nga, medyo kanina napapansin ko hindi kinakapitalize yung mga taga-Huban, but again, lamang pa rin sila with 4 points on that fast break points. But ito, second chance points, medyo lamang dito ang mga taga-Huban because of their also their offensive rebounding, partner. So yan ang titingnan natin dito sa laro natin, partner. But again, ito medyo talagang malaki yung turnovers na naibigay nitong Huban. That's why nakalapit ng bahagya itong mga taga-Gubat dito, partner. So kailangan Gubat team needs to work on handling the ball well para maiwasan ang mga turnover na yan. Yes, partner. Or rather, I should say, it's Huban who needs to be more careful para maiwasan na yung mga turnovers na yan. Grabe, sobra yung kanilang naging turnover kanina. Oo, but and still, they're leading this ball game. yes, partner. And pasadahan din natin yung mga leading scorer natin after the half, no? For Team Gubat, we have Arnie Villanueva with 10 points already, partner. At sa kabila, itong si Prince Yamba with already 14 points, partner, dito sa ating laro. Okay, and that's it for our leading scorers of both team. So eto na, nakahanda na para ipagpatuloy ang magandang away. Sabi mo nga, Coach, siramin ko na yung mga linya mong yan. Magandang away. Ayan, dito sa loob ng Bulan Gymnasium. And again, we would like to thank Mayor Romy Gordola and the rest of the LGU Bulan. And syempre pa, kay Governor Boboy Hamor. Maraming salamat po. At eto na, si Elpos. To Yambao, and then to Bargario, who missed from the 3-point country. Pero muntik nang manatili sa kanilang bola, pero nandiyan si Billy Belga. At ayun, tinawagan ng offensive foul nitong ating referee.
That's the third on Billy Belga also, partner. So, Magandang development for both teams, no? Oo. So talagang medyo naging over-aggressive naman daw si Billy Belga on that possession. Tama. And si Fragoso is still in the bench or at the bench dahil sa foul trouble din. Meron siyang 4 fouls. Hindi pa rin pumasok ang bola pero mananatili sa mga nahuli. Itong si Serrano na he was stepping on the line. That's actually Duran, partner. Duran ba? Duran. Oo. Duran rather. Serrano is at the bench. So medyo malaki yung size ng sapatos na naibigay natin ata. Oo. Epino now has the ball. Drives and uses the backboard. And that's an easy 2 for the big guy na si Epino. That's the 4th point of Epino sa ating laro, partner. So very steady din ito for Team Gubat, partner. El Posto Yambao at the top of the key. Bargario. And that's Garcia finishing with the right hand. Maganda itong pinapakita nitong Jay Garcia with 7 points on our ball game, partner. Tama, off the bench. El Pos will try. Wala, pero Gocalin keeps it alive. Yambao, shot fake. At ayan, tumira na. Wala yung kanyang tira. Billy Belga, nakita na nasa unahan si Garcia. Garcia cannot finish. Masyadong atang napalakas yung pasa na yon ni Billy. Yambao using the board, wala din. Rebound. Itong si Jumel Digamo. Binigay kay Epino ang bola to Belga. Belga lets it fly, wala. Yambao. Oh, what a... Medyo nagiging fancy dito, partner, itong si Prince Yambao. He did a behind the back pass kanina, pero not this time. Oo, not this time. So, medyo, yan ang sabi, kung yan ang makikita mo sa mga players mo, kung ako si Coach Aris, medyo simplihan lang natin kung ako. Kasi medyo, partner, yun nga, sabi natin, medyo nahihirapan nga sila ngayon tapos may mga ganyang klase pang pasa. Ayan, Epino at the post, binigay sa kabila kay itong si number 80 nila na si John Tan na bagong salta din dito sa larong ito. Balik dito, partner, sa mga taga-gubat, itong bola. Sayang yung opportunity na yun na medyo nagulat dun si Tan eh. So it's a 4-second to shoot situation for Gubat. At ayan, tumira ng 3 sa corner. Itong si Jumel at Belga keeps it alive. Jumel scores after that very nice pass from the big guy, Billy Belga. Ito, partner, medyo nakakalapit dito. 4 na puntos na lang ang inahabol itong mga taga-gubat. Oo, Bargario, lets it fly, wala. Nakuha ni Serrano. Epino, pumasa sana pero naagaw ni Planas. Gocalin flies and gets fouled in the mid-air. That's on number 18. John Tan. Nakakapasok pa lang. Ito, medyo sabi ko nga, partner, pag hindi kinapitalize itong mga taga-Huban, yung mga opportunities nila dito, talagang may pagkakataon na bumalik itong mga taga-Gubat dito sa ating laro. But again, Gocalin, pasok yung kanyang free throw, partner. Itong si Gocalin, mayroon na ding 8 points sa ating laro. Make that 9. So ayan, Digamo, hindi na masyadong mahigpit yung gumagwardya sa kanyon pero hindi pa rin talaga siya linulubayan. At ayan, it's now Bargario or Gocalin in front of him. And tumira ng 3 si Digamo, hindi pumasok. Ito na si Planas tumatakbo for Team Huban.
Ayan, he step on the brake at nakita. Oh, what a sorry miss. Pero nandun si Duran to save the day for his teammate na si Serrano. Billy Belga. Using the baseline at nakita ng referee, it's an offensive foul. Ayan, may 4 na rin siya. Hindi makapaniwala itong si Belga. Pero that's obviously an offensive foul. Yes, partner. Talagang may tulak talaga doon sa drive na yun ni Belga. Kung hindi niya in-extend, partner, yung kamay niya, it could have been a foul. Or no foul call. Oo, tama. It would have been a different story. Planas, lets it fly. Wala. Rebound, Villanueva. Villanueva still has the ball. Binigay kay Garcia. Garcia using the glass. Wala. At ayan, nakuha na ng mga taga-huban ng bola. Duran, dire-diretso, pero nakita niya na mayroong depensa at yun nga. But on that sequence, partner, that's an offensive foul on the part of Duran. Pero kanina, partner, hinihingi na nito ni Gocalin yung bola. Doon pa lang sa rebound ni Duran. Pero hindi niya binigay. He off to drive it, so nagkaroon ng offensive doon. Again, good drive on the part of Arne Villanueva, partner. The spin cycle and the power shot nitong si Villanueva. So, meron ng 12 points itong si Arne. And we have a substitution now. Pinalitan si Duran itong si Labitag. Leonardo Labitag. Binigay kay Gocalin. Gocalin, wala. Villanueva now. May tanga ng bola. Accelerates. At zigzagging. Using the board, wala. That's a foul on Serrano. Jill Serrano, second personal. Second team foul. At ito muna, partner, ceasefire muna tayo at may report tayo mula kay Miss Danica Garcia. Danica, pasok. Maganda talaga, coaches, ang ipinapakita na laban ng Team Huban ngayong gabi. As we can see sa kanilang laban, sinisiguro ng kupunan na they're working of their system properly, which is they executed it well naman inside the court. Makikita rin natin ang very supportive na coaching staffs ng Team Huban na talagang binibigyan ng chance ang ibang players to play inside the court and showcase their skills and talents sa larong basketball. Let's see, coaches at mga kasurog, if Team Huban will bring home the bacon tonight's ball game between Team Gubat. That's the latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yes, thank you very much, Ms. Danica Garcia. At 4:54, score natin ay 55-49. Anim po ang lamang ng mga taga-Huban. Kanina is double digits po yan. As far as 17 points ata yun, kung hindi ako nagkakamali. Pero unti-unti nakakahabol dito ang mga taga-Gubat. Pero the problem is their big guy, Billy Belga, is also now in foul trouble. Kaya inilabas muna ng coach. At medyo matagal itong mapapahingaan, partner. Sa kabila naman, itong si Noy Progoso, 4 na din ng foul. Planas hits it from downtown. That's the first triple of John Planas on this game. At merong foul doon while Lufamia is in mid-air. That's the second on Labitag and 14 foul for Team Huban, partner. So yes, Lufamia makes the first free throw. Meron na siyang 5 puntos. At ayan, pang-anim yun. So, perfect siya from the free throw line. Ito na ang mga taga-Huban. Planas signaling the play. Binigay kay Bargario. Balik kay Planas against Joe Maria Digamo. Planas gives it to the corner. Bargario attacks using the board. Wala, pero nakuha niya ang sariling mintes. Luckily, and he scored.
Oh, that's Gukalin. I'm sorry. Maganda yung spin na naman na pinakita doon ni Villanueva. Kaya lang hindi niya natapos. Oops, Labitag is in trouble. And Villanueva easily scores after the mistake made by Gubat. Arnie Villanueva, partner, meron ng 14 points. Yes, partner, dito sa ating laro. At medyo another miss opportunity, part of Huban, partner, doon. And another miss on Gukalin. At ito, partner, 6 na lang ang inahabol talaga. Ito, at may foul pa, partner. Penalty na dito ang itong mga taga-Huban. With 3 minutes and 36 seconds po sa ating third quarter. Ito si Jomari Digamo. Nasa free throw line ngayon. Pasok ang unang tira. That's his third. Wala yung pangalawang tira nitong si Jomari. Planas now. Binigay kay number 13 Bargario. Gukalin to Bargario and a lob off the glass. That's a nice play. Ito naman si Villanueva, ginugulo ni Planas. Planas sumabit kaya tatawagan siya dito ng foul. So dahil penalty na nga ang mga taga-Huban ay every time na ma-foul itong mga taga-Gubat, diretso sila sa free throw line. At 3:08, mintis yung unang tira ni Arnie Villanueva. Yung pangalawa, ganun din. Rebound, Labitag. Now it's Bargario. Binigay kay Planas. Planas lets it fly. He was partially blocked from behind by Lofamilla. Offline doon. Ang sinasabi nga natin minsan, partner. Oo, yung shot selection, partner. Dapat i-capitalize nila in every possession. So, tingnan natin ang gagawin dito. Itong mga taga-Gubat. But again, silent pa din itong si Jomel Digamo dito, partner. At merong foul yun. Foul yun. That's... foul on Serrano. Yung receiver ay si Lofamia at tumama siya. Nagkaroon ng contact. Kaya... 2 free throws for Lofamia. Pasok ang una. Ang ganda ng free throw shooting nitong si Lofamia, no? He hit 2 a while ago. Yes, partner. At nabati natin. Yun lang. Planas, may taga ng bola. Yan, now in the middle of the court. At inaabangan na siya ni tong si Digamo. Magandang pasahan yon from Serrano to Labitag. That's Labitag's first 2-pointer. Villanueva crossing over. Pinasa kay Jomel Digamo. Jomel Digamo ililabas ang bola. Binigay kay Lofamilla. Lofamilla umikot. Naghanap ng mapapasahan. Jomel pumasok sa loob. Binalik kay Lofamilla. Lofamilla tumira. Nagmintes. Na-rebound ngayon nitong si Labitag. At si Planas na may tanga ng bola para sa mga taga-Huban. Pinigay sa corner kay Bargario. Wala. Wala din ang tira ni Gukalin sa ilalim. Ayan, ginugulo si Villanueva. Jomari Digamo. What a move. Pero kapos ang kanyang tira. Now it's Gukalin. Ayun. Napakagandang pasahan. Gukalin to Serrano. And Serrano with a finish. Maganda recognition ito kay Gukalin na papunta dito kay Serrano, partner. Good pass on that transition. At na si Labitag.
patuloy na nagmimintis dito yung mga taga-Gubat. Labitag nasa poste. Swings it off to Bargario. Bargario with the floater. Wala. Na-rebound na ng mga eto na, nasa possession na ng mga taga-Gubat. Jomel, tumira ng 3. Wala. Kukalin. Now, dire-diretso. Wala, pero nandun ang kanyang kamukha na si Bargario to save the day. Timeout dito, partner, itong mga taga-Gubat because nagkakaroon ng mini run dito. Itong mga taga-Huban with 42.5 seconds remaining sa ating third quarter, partner. And we take a look at Billy Belga and company sa bench ng Gubat. Medyo napalapit na sana nila, no? But again, good capitalization on the part of Team Huban, partner, on that transition, every transition play na ginagawa nila on that last 2 to 3 sequence ng ating third quarter. And now, maganda yung run na pinapakita ngayon ng mga taga-Huban. So as you can see, the group of Gubat dito, hindi makapaniwala itong coach na si Coach Norman Espinida, kasi turnover after turnover, tapos nako-convert into points itong mga taga-Huban, partner, sa kabila. And again, ito pa lamang po ang, although pangatlo na to, pero meron pa po tayong isang laro. Maglalaro ang home team na Bulan kontra sa mga taga Santa Magdalena. At parehas na mga teams na yan ay galing sa pagkatalo. Kaya uhaw din yan sa panalo. Kaya magiging exciting yung larong yan. Right now, it's Villanueva going to the left. Umikot. Tumira. Wala. Pero nakakuha siya ng foul. Kaya itong si Arnie Villanueva ay mag-free throw na naman. That's the second personal foul on Bargario. Pasok ang unang tira ni Villanueva. Yes, partner. And so as the second one. At ayan, Patrick Villane once again nasa loob ng hard court for Huban. Binigay kay Gukalin. Right now sa ilalim itong si Elpos. Turnover ka. Turnover for Elpos, partner. Na out of bounds yung bola. Mayroon tayong substitution. Pinalitan si Bargario at ipinasok itong si ayun, nag-aabulan. 3 against 2. Sapa lang inabot nitong si Gukalin. Good block on the part of Arnie Villanueva on a aggressive drive of Gukalin. So titingnan natin, partner, itong last 8.1 seconds kung ano gagawin ng mga taga-Huban dito. Muntik na mahuli. At ayan, nahuli na nga. Meron pang 4 seconds to shoot. At ayun, just in time for Jomari Digamo. And that will end our third quarter. Lamang na lamang po ng 8 na naman ang mga taga-Huban dito sa ating laban na ito. Ang laban ng mga taga-Gubat at mga taga-Huban. And what do you think, Coach? Yes. Ang kailangan gawin dito ng mga taga-Gubat para finally ay makahabol na sila at makalamang at maipanalo nila itong larong ito dahil nakakailang talo na pa sila. Nakakatatlong talo na. O, isa pa lamang yung panalo nila. Kaya what do you think ang magiging strategy na dapat na gawin itong mga taga-Gubat para yun nga malagpasan itong mga taga-Huban? Yes, partner. So sabi nga natin that is just an 8-point lead, partner, no? Striking distance for Team Gubat to Huban, no? No need to worry for Team Gubat, especially on Coach Norman Espinida, no? Just sabi ko nga, if their system won't work kanina, may fourth quarter pa para
again, yung system na gusto nyong ilagay dito sa larong ito, if you want to be back on this game, ay talagang execute lang nila. Huwag sila magmadali, partner, kasi once talagang compose sila, nakaka-score naman sila na maganda. And of course, yung defense, partner, that will be a very big factor dito kasi sabi nga natin itong kupunan ng Huban talagang malakas din when it comes to offense, pero yun, capitalize on those opportunities. So better defense ang kailangan. Every opportunities, partner. So yan lang. And of course, protect the ball well. Less natin yung turnover. Pero kanina nga, sabi nga natin, mas madaming turnover itong mga taga-Huban kumpara dito sa mga taga-Gubat. So right now, yun, capitalization na lang on every possession. But sabi nga natin, capitalization na walang pagmamadali, partner. Tama. Ayan, so yun ang kailangan gawin itong mga taga-Gubat at this point in time. Ayan, good steal on the part of Jomari, pero nabawian siya nitong si Planas. At buti na lang nandun si Billy Belga para makuha yung rebound, but the pass was intercepted by Labita, kaya hindi na punta sa kamay ni Epino. And right now, pasok na si Noy Fragoso. Labitag sa ilalim. Pasok yan with a reverse using the glass. So that's the fourth pointer of Labitag. Ayan naman, Gokalin for the finish. Sabi ko nga, partner, doon pa lang sinasabi natin, huwag magmadali. Execute and also be patient on your offense, partner. Yun ang ginagawa. Kung makikita mo, isa, dalawang pasa, they are trying to score already. Pag hindi mo na pagalaw yung depensa na yan, partner, mahihirapan ka to score. Yan ang pinaka-basic dyan for Team Gubat. Kasi maganda ang ginagawang zone defense nitong mga taga-Huban dito. Hinahayaan sila, partner. At talagang, kumbaga, dapat maging patience lang itong mga taga-Gubat dito sa ating laro para makabalik sila. So, huwag masyadong madaliin. Be wise. Kung mapapansin mo, partner, kakasabi ko pa lang, huwag madaliin. Unang possession pa lang, talagang nagmadali itong si Jo Maria Digamo dun sa kanyang tira. At on the next sequence naman, dalawang pasa na. At nakita lang na may kumat, biglang ipinasa at turnover na naman. So, yun ang dapat instead na makahabol, sila ang iniiwan ngayon dahil 12 puntos na po ang nilalamang ng mga taga-Huban. Yan ang dapat nilang pansinin dito. So, titingnan natin kung ano pa ang gagawin dito sa adjustments ni Coach Norman Espinida at ang Team Gubat, partner. Sige. And Epino with a nice reverse layup. So magat na nakabawi na dito ang mga taga-Gubat. Epino with 6 points. Now Noy Fragoso against Billy okay, and right now let me take this opportunity to say happy birthday to Julius Guansing. Ayan, Julius Guansing, happy birthday from class officers. That's okay, sige, maraming salamat, James. Ayan, Julius Guansing, happy birthday. Epino once again, binigay sa corner kay Erenio. Erenio fires. Wala. Labitag for the rebound, pero nandun, mabilis si Erenio to get the ball back. Oops! At na-foul doon si Gokali, si Jomari Digamo, and ang naka-foul sa kanya si Gokalin. But again, balik sa 10 ang inahabol nitong mga taga-Gubat dito, partner. First throw, pasok yun, partner, for Jomari Digamo. Oo, pasok yung unang tira ni Jomari Digamo. So mayroon na siyang 4 na puntos dito, pero hindi pumasok yung pangalawa. At meron pang isa dahil that's a 3-point shot attempt nung siya ay na-foul. Pasok yung pangatlo.
So 72-62, 10 na lamang po ang kalamangan. Again, may pag-asa po dito ang mga taga-Gubat. Huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil mayroon pang pag-asa. At ayan, eto na naman sila. That's a nice long pass from, or lead-in pass from Billy Belga to the running na si Digamo. Oy, that's a traveling. I guess that's a traveling. Oh no, that's a foul. Akala ko nag-travel eh. Medyo... May tinawag itong si ating referee Inday na foul. Pero ilan na lang yan, coach? 8 na lang yan, walo partner. na lang. Make that 10 again because of the 2-pointer ni Noy Pagoso, partner. So nakapuntos doon si Noy. Oo. Or 8 points, partner. Billy Belga misfires. Pero foul. 8 na lang. Wala, because of that free throws and layup nito ni Jomari Digamo, partner. That's why 8 na lang ang inahabol nitong mga taga Gubat dito. Bargario with the ball. At nakaabang sa kanya si Erenio. Or Endaya rather. Muntik na pumasok na naman yung scoop shot na yon. Itong si Prince Yambao. Pero merong foul kaya he will be taking 2 shots from the free throw line. So ipapasok muli si Villanueva for Endaya para sa kupunan naman ng Gubat. And again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, right now we have a report from Ms. Jessamay Navales. Jessamay, please come in. Ayan, maraming salamat, Coach. Coach Paul and Kapa Morgan. Huban still leading the game, pero kumpara kanina, mas mababa na ang kanilang kalamangan against Gubat, which means Team Gubat game plan progresses. Kapansin-pansin na unti-unti na nilang nakakapitalize every ball possession. However, kapansin-pansin rin na they're lacking in team chemistry na nagre-resulta para di ma-execute ng maayos ang game plan ni Coach Norman. Sa ngayon, paulit-ulit na pinapaalala ng mga coaches ng Gubat na huwag mag-rattle, huwag magmadali. Compose yourself, trust your teammates, and end the game positively. Yan muna ang latest. Back to you, Kapam Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Ms. Jessamay Navales. Ayan, balik tayo sa laro. Ayan, Gocalin trying to shake the defense of... what a play! Ang bilis ng pangyayari, no? Ganda give and go, partner. Dito sa dalawang player ng Huban, Labita and Gocalin. Short yung tirang yon ni Erenio. And well, Digamo was blocked pero buti na lang napunta sa kamay ni Erenio ang bola kaya nakascore sila. Ito, kailangan ditong umistop nitong mga taga-Gubat, partner. Hindi pwedeng ganyan na nagpapalitan lang sila ng score. Tama, dapat nadidepensahan talaga nila. So binigay sa poste kay Yambao against Epino. Yambao still has the ball, trying to inch a little closer to the ring at mayroon siyang foul na nakuha. Yambao's first free throw dito sa pagkakataon na ito. And short on that one. Yambao has now a big 14 points. Yes, partner. At make that 15. At medyo matagal din itong napahinga si Yambao, partner, because of the turnover niya kanina. So, ayun, balik na siya dito. And Villanueva, walang mapuntahan doon because dalawang red shirts ang nasa itaas niya. But again, partner, but again, pansinin ko lang, partner, maganda yung sina-challenge nito ni Villanueva, itong si Noy Progoso, kasi may 4 ng foul yan. Tama.
La Familia in the paint. Billy Belga trying to save the ball. And the ball will go, still will remain with Gubat. Villanueva lets it fly. Rebound Labitag. Again, that's another shot na minadali, partner, for Team Gubat. Okay, now it's Yambao. Binigay kay Labitag. May Fragoso at the top of the key. Dumire-diretso at umiscore. Itong foul troubled na si Noy Fragoso. Another miss shot on the part of Team Gubat, partner. At ayan, ito na naman ang mga red shirts. Yambao. Was a traveling violation on the part of Yambao. Traveling yung hesitation move na yon ni Yambao. And yan, it's a 11-point lead once again para sa mga taga-Huban. And Gubat now has the possession. Erenio, tumira ng 3. Pasok yan! That's a nice shot for, that's a badly needed shot actually. Oo, partner. Let's see kung makaka-stop dito itong mga taga-Gubat, partner. Oo, kailangan nilang pigilan to. Sinoy Fragoso, ayan, sasalaksak na naman. Pero na-foul, yan, tama na yan. Siguro na-foul na lang nila. So si La Familia ang tinawagan ng foul at nasa penalty sila. So Noy Fragoso will be shooting 2 free throws. Yun ang masakit, partner. 4 minutes and 40 seconds pa sa ating fourth quarter. Nasa penalty na itong mga taga Gubat dito, partner. Tama. Buti na lang at di na ipasok ni Noy Fragoso. Mintis yung unang free. Tuwang-tuwa nito yung mga taga Gubat. At ganun din, yung pangalawa hindi na ipasok. Villanueva now has the ball for Gubat. Nakita na nasa unahan si Erenio. Erenio using the board and yes! Another 2-pointer for Erenio. Yambao. Almost a steal there by Billy Belga. At meron tayong timeout at 4:25 nalalabi po sa ating fourth quarter. And again, nandito po tayo sa Bulan Gymnasium dito sa barangay ng Santa Remedios sa bayan ng Bulan. At unti-unti nang napupuno yung ating venue, yung mga bleachers natin occupied na uli because mapapalaban ang kanilang team mamaya against Santa Magdalena. Abangan nyo po yan. Makakasama nyo dyan, magbabalik si Wadi and still makakasama nyo pa rin si Coach Paul Sepe. So yes, partner. So until the last game nitong ating quadruple header for this afternoon, partner, Bulan kontra Santa Magdalena. So yun po ang susunod, partner. Bukas pahinga muna tayo and we will be back on Tuesday para sa week na ito, sa susunod na week. Ano? So yan, 81-75. It's a 6-point lead by Huban. Sabi nga natin, striking distance, 4 minutes and 25 seconds remaining. They need to make a defensive stop here para sa Gubat. Gukalen against Lufamia. Dumire-diretso using the board. Wala na rebound ni Lufamia. At ayan na si Villanueva tumatakbo against 2. And ayan, off the glass. That's a nice shot from Jay Garcia. Talagang maganda rin yung na-contribute dito ni Jay Garcia. Oo, coming off the bench, partner. 4 na lang po yan, mga kasurog. Brace yourselves. So maganda itong napapaganda itong pagtatapos natin dito. At maganda yung adjustments when it comes to defense, partner, nitong mga taga-Gubat. They are now playing man-to-man defense dito. So, yun siguro ang napagkaisahan nila. At medyo talagang aggressive sila defending. Merong corner opening.
Wala, na-rebound ngayon. Ito na, tumatakbo si Billy Belga, dire-diretso at naibuslo ang bola. Ayan, dalawa na lamang po ang kalamangan ng mga taga-Huban. 79 Gubat and 81 Huban. Labitag now has the ball, binigay sa poste kay Yambao. Yambao trying to shake itong foul trouble din na si Billy Belga. At ayun, nakascore siya doon dahil hindi na talaga dumipensa ng maayos doon si Belga. Although nandun yung katawan niya, pero yung kamay niya ay iningatan niya. Nasa taas na lang. So, good recognition on the part of Yambao and posting itong si Belga. And yan, partner. Yan ang dapat nilang gawin. Be composed lang. Huwag magmadali. Oo. Open three. Yes! That's Jay Garcia doing wonders for Team Gubat right now. At isa na lang, partner, ang hinahabol dito. At meron na itong 12 puntos si Jay Garcia. Offensive foul. Ang naitawag pa kay Labitag. So, ang Gubat ay merong opportunity to lead. This is the first lead actually pag nakalamang sila, partner, dito sa ating laro. And we're getting closer to the twilight zone. We're under 3 minutes. At ayan si Villanueva. Inaayos ang opensa nila. Belga, binigay kay Jay Garcia. Siya yung hotman ngayon. Wala. Big rebound on the part of Villanueva. And Villanueva lets it in with that bank shot after that big rebound. All right, that's a nice play. So ayan, nakita mo yung kung gaano tumalon doon si Villanueva. Talagang hirit na niya yon. Grabe. Parang inubos ni Arnie Villanueva yung lakas na, buong lakas niya doon sa rebound na yun, partner. Grabe. At ayan, meron pa siyang opportunity na madagdagan pa yung lamang nila. Lamang na sila ngayon ng isa. At umalog lang yung kanyang free throw. Nasa mga taga-Huban na ngayon ang bola. Labita ginugulo ni Erenyo. Noy Pragoso, binigay kay Yambao. Yambao, dire-diretso! At merong foul, sabi ng referee. That's on Arnie Villanueva. Oo, Arnie Villanueva. That's the third foul on Arnie Villanueva, partner. Penalty na dito itong mga taga-Gubat, partner. At titingnan natin, medyo mga split yung tira nito kanina ni Yambao. Tingnan natin dito sa crucial point ng kanilang laro. Ayan, pasok na pasok ang unang tira, tying this ball game. So again, tingnan natin itong second try nitong si Prince Yambao. Basket pa rin yan, partner, for Prince Yambao. Oo, meron na siyang 17 points dito sa larong ito at lamang na uli ang mga taga-Huban. 2 minutes and 28 seconds na lalabi. Jay Garcia, natapilok ng konti. Erenyo, lumusot at umiscore! Grabe yung lusot ni Erenyo doon, partner. At ayan, naagaw. Tatlong nakapula yung linusutan niya doon. Erenyo to Lufamia. Lufamia misses. At napunta uli sa mga nakapula ang bola. Yambao to Pragoso. Pragoso! Rumagasa. Nakuha ang kanyang miss at hindi nakascore pero merong foul. Grabe yung laro, partner. Ito yung hinahanap natin para mabuhayan ng lahat. Hindi lang yung mga naglalaro, pati yung mga spectators dito sa loob. Lalong-lalo na yung mga medyo inaantok-antok dyan. Ayan, hindi pumasok ang unang tira nitong si Noy Pragoso. So lamang pa rin ang Gubat dito. And this will tie kung maipapasok ito ni Pragoso. Wala. Rebound, Villanueva. Ito. 1 minute and 50 seconds. Villanueva directing the play. At ayan, nabitawan ang bola while going to the basket. Ayan na si Bargario with a layup. Lamang na uli ang mga taga-Huban, 87-86. Ito, partner, tingnan natin.
Billy Belga. Billy Belga, lets it fly! Wala! The ball will stay, according to our referee, will stay with Gubat. That's ano bang meron? I-review yan. I-replay nila. I-review yan, partner. Because last 2 minutes na tayo ng ating fourth quarter. Hindi naman coaches challenge dahil ubos na parehas. Wala yan. na silang coaches challenge. I-review So i-review yung last sequence. The ball went out of bounds and medyo nagkalituhan kung kanino ba mapupunta ang possession. So ayan, tinitingnan po ng ating mga officials ang slow-mo o yung video para matukoy kung sino nga ba talaga ang huling nakahawak ng bola bago ito lumabas ng playing court. Kaya ganyan partner, yung score natin. Medyo there's a lot of missed opportunities coming from Huban. That's why nakabalik itong mga taga-Gubat dito sa ating laro, partner. Kung mapapansin mo, talagang yung every opportunity na binibigay dito sa mga taga-Gubat is talagang they are grabbing it, partner. Those transitions na talagang 2-on-3 pass break talagang kinakapitalize nila yan. That's why ito maganda yung kanilang adjustments when it comes to defense, partner. So pagdating ng fourth quarter, that's why isa lang ang kalamangan nitong mga taga-Huban on this 1 minute and 19 seconds ng ating laro. And very instrumental dito si Jay Garcia and so as itong si Rick Ireneo sa offensive end naman itong mga taga-Gubat, kaya nga sila yon nakaunting lumalamang. So ganun ang nagiging senaryo natin dito sa pagpasok natin sa last 3 minutes of the ball game. And right now we have 1 minute and 19 seconds remaining and hindi pa rin po makapag-desisyon or hindi pa rin natutukoy ng mga officials natin kung sino yung huling nakahawak ng bola before it went out of bounds. Yes, partner. So pansinin lang natin, no, field goal for both teams, 33.8% for Team Gubat and 41% for Team Huban, partner. Fast break points 9 itong Gubat at sa kabila naman 12 for Huban, partner. Oo, so both ito yung slow-mo, titingnan natin. So dito nagkaagawan. Ayun. Oh. So, nakita natin na ang last touch ay sa mga taga-Gubat. So, it will be Huban's basketball now. At Planas against Ireneo. And right now, Labitag. At may nakaabang na sa kanya, si Jay Garcia. Kailangan dito ng stop lang, partner, nitong mga taga-Gubat. No need to foul. Binigay sa poste kay Prince Yambao against La Familia. At lumabas ang bola. 6 seconds to shoot. So this is very crucial, ano? This possession is crucial, partner, for both teams. So Noy Pragoso in the corner. Oops, bitawan ni Noy Pragoso ang bola. At merong foul dito. That's the fourth foul on Planas. So Planas ang tatawagan dito ng foul. That's the fourth team foul. So warning for penalty pa lang naman itong mga taga-Huban, partner. So walang free throw na mangyayari. Yes, it's just going to be a throw-in. Ayan. Ganun pa man, mayroong pagkakataon po ang Gubat na makascore at lumamang na naman dito sa senaryo ito. Maganda yung pasa kay La Familia and Garcia gets the rebound. Balik kay Garcia to Belga sa corner, tumira ng 3, malayo yung tira pero nandun si La Familia to save it. Ireneo was blocked and nagkaagawa ng bola. The ball will go to, it will be Huban's basketball. Sayang yung pagkakataon, nilang attempt sila
I'm talking about Team Huban or Gubat rather. Pero inaalat sila doon at hindi naipasok yung opportunity. And right now it's our officials na naman trying to decide or make the best decision para sa sitwasyon na ito. This is that 25 seconds remaining na lang ng ating laro. Oo. And again, mamaya po sa ating last game, it's the home team Bulan against Santa Magdalena. So pagkaabangan niyo po yan. Samantala, hindi pa rin tayo hindi pa rin nagkakaroon ng final score dito. O final game result. Itong Gubat at Huban na very close game. 86 to 87 or 87 to 86. 25 seconds ang nalalabi po. Yes, at kanina po, if you're a late tuner, medyo down ng the biggest is, I think, partner, is 19 points itong mga taga Gubat dito, partner. Tama. Gubat or Huban really started strong dito sa larong ito. Halos 0 ang score ng mga taga Gubat until na umabot sa I guess last 3 minutes of or 4 minutes of the first quarter. So merong foul on Planas and Planas will take 2 free throws dahil penalty na itong mga taga Gubat at ang Huban naman ay warning for penalty. So ibig sabihin kung makakapag-foul ang mga taga Huban dito ay magpi-free-throw na rin ang mga taga Gubat. At ayun, pasok ang tira, unang tira nitong si Planas sa free throw line. Meron na rin 8 puntos itong si Planas. At nakuha pa nila ang rebound. And I guess this will be it. Pero not yet. The game's not yet over. Merong foul. Mukhang si Billy Belga pa ang tatawagan dito. Oh, that's the 5th foul of Billy Belga. He will be excluded at 15.5 seconds remaining. So, Prince Yambao will take 2 free throws. It's a crucial free throw for Prince Yambao. So, pasok. Pasok ang isa. Unang tira. Meron na siyang 19 points. Oo. So, this free throw will seal the deal, partner, for Team Huban dito. Oo. Sabi nga nila, the nail in the coffin. But again, miss. But a rebound dito ni Noy Progoso. Sayang. So this is just a 3-point game. 3-point game lang. Merong 13.9. Mahaba pa yan, sa tingin mo, coach? Meron pa bang pag-asa? Mahaba pa yan. So mahaba pa. So ibig sabihin yan, meron pa pag-asa itong mga nakaputi. Na siguro maitabla ito o maipanalo pa. Yes, partner. This is a badly needed 3-pointer for Team Gubat dito, partner. Sa pagbabalik ng ating game. For sure, 13 seconds. Mahaba pa yan. But they need to get a good execution on this possession, partner. Tama. And the guy who will take the shot ay kailangan talagang nakafocus. At if ako ang coach, ang patitirahin ko dyan si Jay Garcia. Yes, partner. Ako din. Yun yung nasa isip ko. Kasi kanina pa nga, itong si Garcia dito. Siya yung kumakana. Oo, talagang mainit din itong si Jay Garcia when it comes to that 3-point country. But again, hindi mo na maasahan itong si Billy Belga kasi nga foul out na siya dito sa larong ito. May threat pa din sana siya sa 3-point line. And of course, wag muling kalimutan yung Digamo Brothers, partner. Digamo Brothers. Oo, may tira din sa labas yan. So let's see kung anong magiging formation nila dito sa play na ito. It will be Jo Marie Digamo who will be inbounding the ball. Let's see. Ayan. Binigay kay Ireño. Binigay sa corner.
Oh! Yun lang. At naka-step on the line itong si Garcia. So it's going to be Huban's basketball. Fragoso to Planas. Planas! Hindi na yan ititira. Iikot-ikot na lang yan. At ayun, pinaul siya. 3.2. Natitira. At sayang yun. Dapat nandun pa lang kay Noy Fragoso. Pinaul na nila, partner. Tama. Oo. Kaya lang wala rin tatao doon kasi nasa corner. Nasa utmost part of the court si Noy Fragoso. Alam din kung saan siya puposisyon. No? Anyway, disappointed masyado itong coach na si Norman Espinida ng Gubat. So, tama yung hinala natin. The guy who will shoot will be Garcia doon sa corner. Kaya lang, nakaapak siya sa guhit ng ma-receive niya yung bola. Medyo, I don't know kung medyo malakas yung pasa galing sa kanya. But again, pasok na yung isang free throw nito ni Planas, partner. So, 4 ang kalamangan. So, doon tayo manghihinayang sa coaches challenge. Diba? Na ginamit ka agad nila. Sana. They could have challenged that last ball. play. Last play. Yun doon sana. Kung talagang may violation doon si Garcia. Ayun yung slow-mo. So that's it. Officially, it's Huban who will be winning this ball game. And again, they started out strong. 12-0 run. Ano yun? Partner, tama ba? 12-0 or more? Oh, yes, partner. Kasi nga, but the largest lead, partner, for Team Huban was 19. 19 points. Oo, 19 points. If I'm not mistaken, second quarter yung nangyari. But again, dinahan-dahan at talagang nakabalik itong mga taga-Gubat dito sa ating laro, partner, with that. Kaya medyo close yung margin natin sa pagtatapos. And meron pa nga sanang pagkakataon yung mga taga-Gubat in winning this game. Kaya lang, medyo hindi umayon sa kanila yung kalikasan. Ayun, ang nanalo pa rin po ay yung mga taga-Huban. So, congratulations Team Huban on your third win. So, magiging 3-2 ang kartada nila, no? 3-2. Samantalang itong mga taga-Gubat ay magkakaroon ng 4 ng pagkatalo. So, 1 win, 4 losses for Gubat. Yes, at ang Huban naman ay merong nadagdagan. Ang kanilang pagkapanalo, naging 3 at meron silang 2 talo. So, once again, congratulations sa koponan ng Huban. And mamaya, ang ating 4th and final game will be played against, magandang away na naman ito, Bulan kontra sa Santa Magdalena. Ayan, so if you've noticed, mapasok na yung mga tao din dahil gusto nilang masaksihan ng live ang kanilang koponan na mapapalaban against Santa Magdalena. Kaya yun, as we take a look at some of the highlights of the game, kakatapos pa lang. Ayan ang magandang mga kuha. That's a beautiful behind the back pass by Yambao. And ito pa. Isang magandang drive mula kay Arnie Villanueva. Isa din sa mga talagang nag-exert ng matinding effort itong si Villanueva para sa Gubat. Pero sayang yung effort na yun, partner, kasi medyo they came up short sa ating laro nga. Oo. But then again, it's how you play the game. Yun ang iisipin, kahit na natalo, pero you played the best that you can, ay para sa'yo dapat panalo ka pa rin. Yes, partner. Kasi masasabi mong talo ka if you didn't try, or alam mong naging kulang yung naging effort mo. Pero
Ayan, kudos pa rin sa koponan ng Gubat. Alright, and we're just waiting for our closing dito sa ating third game kung saan makakapanayam ng isa sa mga courtside reporters natin ang best player of the game. And again, mamaya po makasama nyo, magpapalik si Wally Jan Batcilier and he will be joining once again Coach Paul Sepe para sa fourth and final game natin Santa Magdalena kontra sa home team na Bulan. Yes, partner. Yan. At invitahan natin yung mga, again, kung malapit lang po kayo dito, you can, pwede po kayong humabol for our last game nga. Again, the home team Bulan kontra dito Santa Magdalena. At pasalamatan din natin, again, partner, once again, ang governor ng Sorsogon, si Governor Boboy Hamor, at ang LGU partner ng Bulan. Tama. Na pinangungunahan Maraming salamat po. Pinangungunahan ni Mayor Romy Gordola. Maraming salamat po at napakaganda nitong court nila. Sabi ko natin kanina, partner, napakalinis din. Talagang magaganda ang mga court dito sa Sorsogon at maraming salamat po. Ganon kahilig ang mga Sorsoganon sa basketball. And in a few seconds from now ay ibabato na namin kay Mabel Echegoyen ang camera. Oh, yung camera, ha? Ayan. And this is our opportunity now to say bye-bye for now. Okay, on my part, kasi this is my last game for this week. Ako po yung magbabalik sa Martes na. Ano? Okay, so maraming salamat po. Ito po si Kapa Morgan. And again, magpapatuloy mamaya sina Coach Paul Sepe and Wally Jan Batcilier para sa ating fourth and final game. Right now, bato na natin kay Miss Mabel Echegoyen and our Kasurog Best Player of the Game. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Prince Yambao mula sa Team Huban who scored 22 points, 3 rebounds and 1 assist. Prince, how's the feeling na kayo ang nakascore ng winning points sa close game nyo kontra sa Team Gubat? Masaya. Kasi nakascore kami ng huling tira namin eh. Yun lang. Ayan, ano naman yung naging strategy ng inyong team na nagpanalo sa inyo ngayon? Hindi. Sinunod lang namin yung mga sinabi ni Coach sa amin. Yun, nakuha namin yung panalo. Kaya nagawa namin manalo sa kanila. Alright, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, go ahead. Pinapasalamatan ko nga pala yung local government unit of Huban, headed by Mayor Gloria L. Alundugan, lahat ng Hubangon, coaching staff and committee, family, friends, supporters of Team 1 for Huban, SK Youths Volunteer, kay MJG and Mr. Glenn Kilantag and family, Q Games and other sponsor. Tsaka yung mga tropa ko dyan, tas asawa ko, si Jirin Chan, si mga anak ko. Ayan, thank you and once again, congratulations sa Team Huban. Diyan lang kayo mga kasurog dahil bakbaka naman ng Team Bulan kontra sa Team Santa Magdalena sa ating last and final game ngayong gabi. This is Mabel Echegoyen, your Aku Bicol Cup Courtside Reporter.